Mga kalingap, andito tayo kina Samantha at susunduin po natin si Samantha, mapabunot po ng ngipin at papapustisuhan po ng isang sponsor, si Ma'am Rhea po. Salamat po. Papapustisuhan po namin. Hello po ate, magandang tanghali po. Nasaan po si Samantha? Nandito sa loob. Ang plano po namin na ipapapustisuhan namin si Samantha kasi nakita po ng sponsor na sira na yung ngipin niya. At least ba magkaroon siya ng ngipin. Tatanungin po natin, baka pwede po kung kaya niya nang magpabunot ngayon, sasamahan namin. Bibi! Bibi! Tawagin ko yung ngipin. Dito, buksan mo dito! Nagtatrabaho. Dito kay ano kay... Ay, ikaw po nagtatrabaho? Dito kay ano kay Kagawan. Hello Samantha. Nagbubunot. Oh, bless. Gusto mong magkangipin? Ha? Oo. Buksan mo dito. Pero bago ka magkangipin, bubunutan ka muna. Ay, Bibilin. Bibilin. Buksan mo dito. Heh. Kamusta na? Tumbil lang. Ito yung ng ngipin mo? Ah, o bubunutin yung ano niya, Nay. Bunot ka daw ipin. Ha? Tapos lalagyan ng postiso. God bless. Gusto mo yan para lagyan na ng ngipin yan, ha? Oh. Okay. At papabunutan ng ngipin. Ngayon na, Nay. Punot agad yan. May plies kayo dyan, Nay. Ito si ano eh. So mga ilang ngipin din ang mabubunot dyan, ano. Pero kaya naman yun isabay. Kasi magkakadikit din. Ilang ipin? Isa lang? Yan nasa Hindi, yung ano, yung isa pang ano, may sira na almost kalahati. Tatanggalin na din yun. Para ano. Okay, ano, Samantha? Gusto mong ano na? Pagngiti mo kompleto. Yan po mga kalingap. Lalagyan ng pustiso. Ayan. Asan si Llewellyn po? sa loob. Llewellyn, Llewellyn, may bisita ka. tawag ka ni Kuya Malben. Ay, Nagligo. nagbibihis. Nagbibihis pala. Nagsusugat naman na yung ano niya. Siguro kinukamot niya. Pinakamot pag maulan, Makati. Pag maulan, dun Makati. Ano na nga yan, matagal na nga yung sugat niya. Hayo! Naiingayin si Llewellyn. Kanino ba itong aso? Anong lahi po nito, Nay? Parang may lahi, oh. Galit lagi. Lahing galit. Di na, sasamahan namin si ano sa pabunutan. Ay, maupo daw ako. Hinila po ako ni Sijan. Yan. Sinayos po yung ano natin. Mabunot mo ng ngipin, Samantha. Sa ano. Babalik ka naman namin. Oh, ayan, naayusan po si Samantha at bunot.
Ano yan, Nay? Hikaw? Hikaw. Ayan na, hikaw na si Samantha. Hintay lang. Uy, nalaglag pa. Kinabahan si nanay, may camera. Okay na yung isa, oh. Ayan, para maging maganda na ang ngipin ni Samantha. Lagi na yan nakangiti pag nagganda ang ngipin. Ay, ayan na. O, Nay, papabunutan lang namin, Nay, pakatapos, mabalik na din kami, ha? Sige po. Tara na, Samantha. Ayun na, naghihintay na yung service. Ayan po, mga kalingap. Ay, ate rin, tutupig dito ha, bantay mo ha. At tagal, nabudot sa ni Papa mo. Ayan po, mga kalingap, si Samantha. Ayan. Pabunot muna po si Samantha. Okay ka? Kinakabahan ka man? Hindi, ma'am. Masakit din pag binubunutan. Ay, sa bagay may anesthesia naman. Excited ka na? Opo. Pero pakabunot naman yan, papahilumin muna yung sugat bago ilagay yung ngipin, ha? Susukatin pa. Ha? Ayan, papunta na po kami sa dentist, mga kalingap. Tayo makasakay sa ganitong sasakyan? Opo. Maganda naman, okay man. Tsaka makakangiti ka na pag meron ka ng ngipin. Malaki na din po yung pinagbago ni Samantha. Ano na siya, tumaba na siya at meron na siyang nag-improve yung pag-communicate niya, mga kalingap. Po kami sa Medical Plaza, mga kalingap, kasama ko Samantha. Papabunot lang po kami, mga kalingap, dito sa Napo Dental. Ayan, hintay lang po kami, mga kalingap. Tapos na pong pabunot siya na. Tara na, may gamot na din po kaming nabili para sa ngipin niyang nabunot. Okay lang yan. Balik na din po kami, mga kalingap, sa bahay nila para makapag-rest. Pasok na. Okay ka na? Iba na yung boses mo, ha? So yan po, nabunot na po yung dalawang ngipin ni Samantha. And papalitan po siya ng denture. Mga kalingap. Masakit? Hindi man, mamaya masakit yan. Pero kailangan inumin mo tong gamot, oh. Kalingap. Kayang-kaya. Samantha. Kalingap pa para pag nagngiti siya, okay na yung ngiti niya. Medyo baba mo yung face mask mo konti. Yan. Naka face mask po siya ngayon kasi sugat niya. Balik na po kami dun sa bahay nila, mga kalingap. Napabunutan
Bunutan na natin si ano. Ay. Oo. Ito tayo, pinabunutan na namin sa Samantha. Dun sa harap. Papapustisuhan po natin. Tapos ito yung gamot niya. 3 times a day po yan. Kaya po isang araw. 3 beses. Sa isang araw. Maubos niya yan. Ayan po. At para pag nagngiti siya, kompleto na. Ay. Maganda yan tayo at okay na yung ano, magiging ngiti niya. Bakit tay? Ako wala man ngipin ay. Ay wala. Walang ngipin. Ayaw mo tay, malay mo magkaroon ng budget para sa ngipin mo. Ano tay? O at least yung anak mo okay na. Ako. Dito tayo, kung basta magkameron ba, ano tay? Ubus na ata ang ngipin mo tay. Ubus na po. Nilahat mo na? Saan ka napabunot? Sariling bunot. Nakakaya mo sa sariling bunutan? Yung ano. Masakit yun tay. Pag hingo na. Kahit yung ano. Matindi ka tay ah. Pero itong iba, ano pa, may mga tira pa. Yung nasa na po si ano, Mrs. nyo tay? Andyan? Boom! Okay lang tay, okay lang. At hindi kami magtatagal na. Si Colvin. Inano ko lang, sinadya ko lang na pabunutan. Salamat kay Ma'am Rhea. Salamat po kay Ayan. Ma'am Rhea. Para mapapustisuhan natin si Samantha. Ayan mga kalingap. Masan taon na ito ngayong 7 September. Masan taon na po ito? Ang anniversary nito ay 7, yung bahay 7. sa Pista dito ay. Sa 7. Uno bukas. Okay. Bahala ka na, Colvin. Oo. Bahala na. Paligo basa-basa. Okay lang po, Nay. Sige na po. Magligo ka na po. Hindi na. Okay tayo, mag-ano na din kami. Yung bahay na ito ni, ano na? Kalingap Rab, ano? Salamat nga po yan. Pabahay ni Kalingap Rab. Ayan. Sige tayo, at yun lang po yung ano namin na maano siya. Yeah, po. Mapabunutan. Tapos sa sunod po pustiso na. Siguro mga 1 week. 1 week o 2 weeks. Saglit lang po lang. Opo, mabilis lang. 1 week or 2 weeks. Pwede na yan. Basta mag-ano na yung sugat ba, maghilo. Ay, mga 3 weeks? yung araw yan. Ay, 3 araw. Hindi kasi lulubog yan eh. Ano po? Ha? Handa. Sinong mahanda? Piyesta. Di ibig sabihin, mapunta ako dito. Yan. Punta mo si Colvin. Matibay yan. Dalawang ano lang. Mayroon baga ako ditong nakita ditong ano. Manok. Ito pwede na ito. Kaso konti lang ang karne niya. Joke lang po. Pag nagpunta ka dito, Colvin. Ito pwede din oh. Matinula tayo. Tinola. Sige tayo. Pag di ko naman maipangako. Pag nagkataon ba. Sige na tayo at yun lang po. Sige po. Una na kami. Okay lang po. Yan mga kalingap at salamat sa panonood. Dapat para salita na si Bibi ay. Para kasama-sama na ninyo. Oo. Salamat po sa panonood mga kalingap. Thank you and God bless po sa ating lahat. Siya ang kain
ligaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalinga, ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si Ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan